let me up with a bright smile on now. Put me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you, Maria right now. You look into my eyes and Hello guys! Welcome to my YouTube channel. So for today's video is mag-unboxing tayo ng ring light galing sa Shoppe, pero bukas na po siya. Bukas na, binuksan ng baby ko. Ayan, binuksan niya. Kaya wala na yung balot. Ayan, ipapakita ko sa inyo yung binili ko na ring light. Ayan, galing po siya sa Shoppe. Halagang 354 po is nakabili ako ng ring light. Ayan, ito po yung stand niya. Ayan, tapos ito yung light. Yung light. Ayan. So, let's get it started. So, ito po yung ano niya guys. Yung ito na muna natin bubuksan. Yun kasi, wala, tinanggal yung anak ko yung ano, yung plastic. Kaya, ganito na lang. Yan. Yan, ito po siya. Ayan. Kasi madilim dito pag mag-LS ako. Kaya siguro hindi nyo ako nakikita na nag-LS kasi madilim yung ilaw dito pag gabi. So, ito. Ayan. Ibubukas lang po natin dito. Ganyan, papabukas lang natin. Yan, para bumuka. Yan. Para magbuka po siya ng malaki. Ayan, buksan lang natin. Bakit nilak? Buksan lang natin. And then, bubukas lang natin sa siguro, pag may naririnig kayo sa labas guys, may mga nagchichismisan sa labas guys. Ayan. Tapos, ibababa lang natin siya ganyan. Ganyan. Ayan, tapos ilalak lang natin. Ayan, ito. Ito na siya. Then, bubuksan din lang natin dito para i-adjust natin. Yan. Yan. Haba. Yan. Yan. And then, ilak lang din natin siya. Mataas po ito. Yan. Ayan. Kala ko na-lock ko na siya. Ito pa pala. Dito pala yung lock. So, taas guys. Ano po yung kahaba? 26 cm po yung kahaba nito. Ayan. Ayan. Kung pwede nyo pang lakihan ito, kahabain. Dito rin, i-adjust dito. Bubuksan ito para dito. Ayan. Ang haba po siya. Tapos ito po yung ilaw niya. Then, ayan. Nandito na lahat yung ano. Ito po siya. Ayan. Ay, baliktad pala. Ganyan. Ganyan pala. Tapos, may ano siya, ito. May mga kasama. And then, ito din. Tapos, ito siya guys. Ilalagay ko natin ito dito. Ito pala. Ayun, tanggalin muna natin pala ito. Ito, tanggalin natin ito para mailagay yung kung may naririnig kayo guys may mga tao dyan sa labas. Ito, lagay natin siya dito. Dito ba yun? Dito.
Hindi ako marunong magkabit ng leggings. Pinababa natin para makita. Yan. Yan. Pwede natin ano yun dito bukas yan para maggalaw-galaw ito. Yan. Yan. Ilalak lang natin para hindi siya bumalaw. Bakit ayaw na? Ito pala yan. Ayan, lock lang natin siya. Para hindi siya maggalaw-galaw. Ayan, ikot-ikot. Huwag natin masyadong ihigpitan. Ito po, lagay po natin siya dito. Ayan. Baba natin siya para kita. Tapos ito guys, ito tanggalin lang natin ito para maipasok natin. Ito ipasok lang natin siya dito. Ganyan. Ayan, so ibalik natin. Ayan. Babalik lang natin siya guys. Tapos dito natin siya ilagay. Ayan. Pwede natin siyang diyan natin ilalagay yung cellphone. Ayan. Ayan. So, try natin guys. Ipailawin. Ayan, USB lang po yung ano niya, yung saksakan niya. Kung may mga ano po kayo sa mga charger nyo, ito po. Ayan. Like, di ba may dalawa, may tatlo, ganon. Pwede po natin i-ano. Tapos, nandito yung on. Tapos, yung hihinaan yung ano niya, may pahinaan siya, may palakasan. Tapos, ano, pwede natin siyang palit-palitan ng kulay. Try na natin siyang paganahin guys. So, on lang natin. And sobrang lakas guys. Yan, yung white color niya. And then, pwede natin siyang lipat. Ayan, kulay yellow. Ayan. And then, ito is yung combination na white and yellow. Ayan, white, yellow. Diba, ang ganda. Kitang-kita na yung butas ng mukha ko. Ayan, and then, yan, white and yellow. Ayan. Yan, may pang-ilaw na ako pag mag-ELS ako. Ayan. White. Yan, pwede natin siyang lakasan. Ayan, hinaan. Ayan, hina na siya. And then, yan, yellow. Ayan, pinapaputi tayo ng yellow. Ayan, and then, ayan, combination, white and yellow. Ayan, kita-kita talaga yung butas-butas ng mukha. Ayan, white and yellow. Yellow. Ayan, white and yellow pala yan. Ayan, patayin natin. Ayan! Diba ang ganda ng effect? Lakas. So, ayun guys.